Kailangan team leader. Hindi, huwag si Serpent. Isang team leader na hindi si Peds. Ayaw ni Tiger eh. Okay. Ito yung next team. Si Jepoy, Chris, Stevo, Angelo, Ryan, Mona, Jana, Eko. Okay? Yun. Sino ang team leader nyo? So guys, paganda ng paganda ang site. Meron ng chopper sa gitna ng jungle. Sakyan nyo to na bakal. Ang angas oh. Okay na dito pre kasi may taguan na, unlike nung unang laro, walang taguan tong gitna na to. Ado na rin yung isang yung isang tunnel. Nilipat nila. Solid. Malambot yan. Malambot lang, hindi masakit pagka kunwaring nabangga ka. Walang piloto guys. Galing. Ito, yung lata, pinupera nila ng ganito rin. Oo. Si Konsehal Kiko Barsaga. Owner siya guys ng Delta Stronghold. Kanya tong Delta Stronghold. Wala ka ng energy. Okay. Tira sa kanila. Ayun pre, hindi nakatingin sa atin. Sakto. Push yun na. Push. Ayun pre sa white box. White box pre. Pre. Jay. Push ka Jay para makapalit ako dyan sa box. Ano? Iyan, cover mo muna. Yan, pasok ka sa box, pasok ka sa iyo para safe ka. Shield shooter box, mga letters. First objective. Hindi ka magbubo? Hindi, babalik ako para makahanap pa ng letters. Side kill house! Left side! Nakakapush na sila! Seconds! Oh, okay. Unbanded wins. Game na, pikit na kayo! Master! Diyan sa DS1 pa din. 1, go! Oh, hit na si Ludi.
Wait lang. Oh, hit na si ma'am. Okay pre. Wait lang. Tignan mo. Kailangan mo na sa press go. Hit na, hit na. Right, right, iyan, iyan, right. Yan na, iyan. Okay. Nice one, pre. Hit, hit. Trade, trade. May isa pa, may isa pa. Sino may bala? Pre. Ay nga. Ito na. Ito na, pre. Para hindi sila makapush dun. Hit lang. Ay, Meron pa? itong isa lang. Ayun na, bumalik na. Nakuna na yung pwesto ko. Thank you. Hit! Tagina, doon pa pala si Ludi. Sa kill house pa. Sayang. Hit! Andun pala si Lodi. Trade! Ayun, hit na yung isa. Hit na. Hit na sa kill house. Ay, dito na. Pwesto na sila.
Wait lang, buksan natin. Mayroon na sa box. Ito tama dito. Wait. Doon ka pre, cover ka. Ibababa ko to. Tatawid ako. Kumaming plug? Pre, sagad, baka may mga kiyasay dyan. Ren, paputukan mo. Bababa ako. Saan? Paganda. Sige, wait. Hindi tumatawag. Okay, pre. Yan ka, pre. Kamay tama ah. Natabahan si Wenjo sa kamay. Nice call, Wenj. Oy, si Wenjo nasa DS na pader. Na kill house. Meron pa. Harapan! Na yan, taas mo kamay mo para hindi yung glass mo. Huwag mo ibaba, huwag mo itaas. Baka tamaan ka sa mata. Hit. Try nga natin ng eco tactics. Hey Narnia, let's go! Let's fucking go! Nice call. Ayun na. Last life pa na! May last life pa!